Sa bawat hibla ng ating alaala, may mga kwentong tahimik na kumakapit. Mga kwentong hindi natin binibigyang pansin sa araw, pero unti-unting lumalabas kapag ang gabi ay payapa na. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, samahan mo ako sa isang kwento ng isang babaeng tahimik lang sa umpisa, pero may dinadalang bigat na hindi nakikita ng iba. Isang kwento ng pagkapit, pagod, at ng tapang na matutong magbawas. At ito ang kwento ng babaeng takot magpagupit. Sa isang baryong tila laging inaantok, noong dekada 90, nakatira ang isang babae sa isang maliit na bahay na yari sa kahoy at yero. Hindi ito marangya, pero maaliwalas. May bangkong kawayan sa harap, may paso ng gumamela sa gilid, at may bintanang palaging bukas tuwing umaga. Sa baryong iyon, hindi siya kilala sa pagiging madaldal. Kilala siya sa haba ng kanyang buhok. Mahaba ito, mahigit baywang, makapal at laging maayos ang pagkakatali. Sa umaga, sinusuklay niya ito ng dahan-dahan, paulit-ulit, parang may kinakausap sa bawat hagod. Hindi siya nagmamadali, para bang bawat hibla ay may kwento na ayaw niyang putulin. Hindi siya takot sa gunting. Takot siya sa mga laala na maaaring mawala. Lumaki siyang may mahabang buhok. Bata pa lang siya, tinuruan na siyang alagaan ito ng kanyang ina. Bawat gabi, bago matulog, inuupo siya sa harap ng salamin. Hinhaplos ang buhok at sinasabing, "Ingatan mo yan, hindi lang yan buhok." At kahit wala na ang ina, nanatili ang paalala. Sa paglipas ng mga taon, humaba ang buhok at kasabay nito, humaba rin ang pangarap na hindi natupad. Mga plano na naantala, mga pagkakataong pinalampas dahil mas piniling manatili na sa nakasanayan. Tuwing may nag-aalok na samahan siyang magpagupit sa maliit na parlor sa bayan na may lumang salamin at electric fan na maingay, palagi siyang tumatanggi. Ngumingiti lang siya tapos ililigpit ang buhok na parang may tinatago. Habang lumilipas ang panahon, mas ramdam niya ang bigat, hindi lang sa ulo kundi sa dibdib. Sa tuwing susuklay siya, may mga hiblang nalalaglag. Sa tuwing yuyuko siya, parang hinihila siya ng nakaraan pabalik. May mga gabi na masakit ang batok niya. May mga umagang parang mas mabagal ang kilos niya kaysa dati. Pero kahit pagod na, mas pinili niyang huwag magbago. Dahil sa kanyang isip, ang pagbabago ay pagkawala. Isang hapon, umuwi siya ng mas pagod kaysa karaniwan. Mainit ang hangin, tahimik ang paligid. Umupo siya sa bangkong kawayan sa harap ng bahay at hinayaan ang buhok na bumagsak sa kanyang likod. Pagpasok niya sa loob, humarap siya sa salamin, hindi para ayusin ang sarili,
kundi para tignan kung sino na siya ngayon. Doon niya napansin ang mga puting hibla. Kaunti lang pero malinaw. Tahimik niyang hinawakan ang mga ito. Walang lungkot, walang saya, tanging pagtanggap. Sa sandaling iyon, napagtanto niya na habang pilit niyang pinanatili ang kahapon, unti-unting nauubos ang lakas niya para bukas. Kinuha niya ang gunting. Hindi dahil handa na siya, kundi dahil pagod na siyang matakot. Hindi niya pinutol ng maiksi, hindi rin marahas. Dahan-dahan, isang hibla, sunod pa, hanggang sa sapat na para gumaan ang pakiramdam niya. Nang matapos siya, huminga siya ng malalim. Tumingin muli sa salamin. Pareho pa rin ang babaeng nakikita niya. Walang nawala. May nabawas lang na bigat. Kinabukasan, mas magaan ang pagbangon niya. Mas tahimik ang isip. Mas maaliwalas ang paghinga. Hindi dahil sa buhok, kundi dahil natutunan niyang hindi lahat ng iniingatan ay kailangang manatili habang buhay. May mga bagay na dapat pakawalan kapag tapos na ang silbi nila. At sa gabi, bago siya matulog, hinaplos niya ang mas maikling buhok at napangiti. Hindi dahil sa tapang, kundi dahil sa kapayapaan. Sa bawat gabi, habang ang mundo ay huminto at ang mga bituin ay tahimik na nagmamasid, alalahanin mo, may mga bagay na dapat nating bitawan para sa ating sariling kapayapaan. Hindi ito pagkawala. Ito ay pag-aalaga sa sarili at pagtanggap na may mga bagay na tapos na ang tungkulin sa buhay natin. Ngayon, ipikit mo na ang iyong mga mata. Hayaan mong dalhin ka ng katahimikan sa mga panaginip. At bukas, mas magaan kang babangon. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli nating kwentuhan. Magandang gabi sa inyong lahat.